kaso natin, Shuding? Attorney Zamora! Akala ko hindi niyo na ho tatanggapin yung kaso ko. This went viral hours ago. It's also on the news. Attorney Alon made a statement. He's implicating in Meredith's murder. Si Patricia Ingano ang pumatay sa mati ko? Gigil na rin talaga ako na malaman ko ano yung ginawa mo sa mati ko. So I'm going to make sure that I'm gonna find that evidence to prove your guilt. Na ikaw talaga yung killer. Well, Mrs. Engano, looks like we've uncovered something very interesting here. Hindi lang tungkol sa kaso mo, pero tungkol sa mga tao sa paligid mo. I have to admit, this little encounter with Era Simmons has given me more insight than I expected. Sometimes the people around you speak louder than anything you might ever say for yourself. I think you should hire a guard for your home. Shall we move on? Kung kasabwat ni Patricia, sina Vivian at Paco, then they hold the key to unraveling everything. We lawyers always eager to tie up loose ends, huh? Pero may nakakalimutan kayo. Information like that doesn't come cheap. So let's say, alam ko nga kung saan pwedeng magtago ang little minions ni Patricia. What's in it for me? May mga nag-aabang na sa yung life sentences kapag nasentensyahan ka na. Cooperation might be your only chance of reducing that to less permanent. Kaya kung gusto mong pagbigyan ka sa hiling mo, ibigay mo sa amin ang buong kooperasyon mo. Huwag kayong gagalaw! Taas mo ang kamay! Sir! Huwag po kayo magpakaputok! Hindi pa kami lalaban! Tuntun na rin namin kayo. May mga impormasyon na kami tungkol sa inyo at sa ugnayan nyo kay Patricia Ingano. Hindi natin gawing komplikado to, Miss Cuevas. Sumama na lang kayo sa amin at sisiguraduhin namin ang kaligtasan niyo. Pero kung makikipagtulungan kayo sa amin, may mga maibibigay kaming paraan para mapagaan ang mga charges na maaaring isang palaban sa inyo. Pero kung mananahimik lang kayo, mas lalo niyo lang pabibigatin ang kaso niyo. Diyos ang kaya makatakas! Akala mo makakatakas ka, ha? Congratulations, Paco. Mas lalo mo lang pinabigat ang mga charges na isasampalaban sa'yo. Sige na, kunin niyo na yung mga yan. Lorena, hindi makakatulong sa pag-iimbestiga ko yung ginagawa mo. Why don't you sit down and collect your thoughts? How can I sit still, Cons, when we know that Patricia could be behind Ino's death? Tapos, andito lang tayo, doing nothing. Habang si Patricia ay malayang nakakagalaw sa labas. Doing nothing? I told you I'm working on it. As a lawyer, you know as well as I do that accusations mean nothing if you don't have evidence to support it. Charging in recklessly will only backfire. Hindi ko kayang manatili lang dito na alam kong nakakawala lang yung sumira sa buhay ni Ino. I won't let her get away with what she has done to our son. And neither will I. But the justice system isn't driven by emotions. It is built on facts, airtight arguments, and evidence. I'm building our case methodically. Isang maling hakbang at pwedeng ma-jeopardize ang case. And I won't let that happen. Gabi-gabi, bago ako matulog, naisip ko si Ino. Para ko siyang nakikita, naririnig,
nagmamakaawa na wala siyang kasalanan. Sa hirap at pasakit na dinulot sa atin ng sumira sa buhay ni Ino. Kailangan siyang magbayad, Cons. Attorney, samahan ko lang sila. Buti pumayag silang sumama sa mga polis. Pero we've been advised, you can only question Vivian and Paco kung pwede silang magsalita with the counsel sa presinto. Yun na nga eh. Gusto ko nang malaman kung inosente ba talaga si Patricia o hindi. We're closer than ever to establishing probable cause nila. Ngayon nasa custody ng mga polis si Vivian. We can corroborate her statements with Renans and Pacos. If they are counsel line, we'll have a solid basis to file charges against May Singano. Pero kinakabahan ako sa malalaman ko. Paano kung makonfirm ko na yung kinakatakutan ko? Na si Patricia talaga yan. Bilet, kailangan mo lakasan ng loob. Alam ko kung gaano ito magiging kabigat para sa'yo. But as lawyers, our job is to uncover the truth. Kahit gaano pa yung kasakit. We owe it to Attorney Simmons, sa nanay mo, and to justice. Not to let emotions cloud our judgment. Sana talaga hindi si Patricia. Bakit pa ayaw mong sumagot, Vivian? Asan na ba kayo? Make sure na hindi kayo magpapahanap sa mga pulis kay Kurt o kay Lilet. Ren, ha? Kailangan ko na talagang kumuha ng security guards dito sa bahay ko. What the hell are you doing here and what do you want from me? I'm here to face the devil herself. Congratulations, Patricia. You have outdone yourself. Still the same vicious, heartless, and scheming woman as you are. I don't get what you're saying. If you're talking about Ino, I dare you! Don't even say his name like you're innocent. You killed my son, halimaw ka! Narena, Ayan. Hindi pa rin sumasagot si Trixie sa akin, Tito Spanky. Gustong-gusto ko na siya makausap kasi baka may alam siya kung anong ginawa ng mommy niya. Trixie told me she was going to Cebu, so she might not be able to answer for now. Alam mo, Tito Spanky, tanga-tanga ko talaga eh. I even believed Patricia when she told me that she didn't kill my mother. And now I'm realizing na hindi man lang nabigyan ng hustisya yung pagkamatay ng mommy ko. Era, don't blame yourself. You didn't fail anyone. You trusted someone you thought was telling you the truth. First, Renan. And now this? Pinaparusahan ba ako ng Diyos, Tito Spanky? No, Era, it's not a punishment. It's a challenge. And you're a lot stronger than you think. If Patricia really is the one who's responsible for what happened to Meredith, we'll find the truth. But you have to stay focused. Era, you better answer that. It might be important. Anong kailangan mo? Hello, Ira? Buti naman sumagot ka na. Kung may sasabihin ka, sabihin mo na kagad. Gusto ko lang sanang ipaalam sa'yo na nahuli na si Vivian at si Paco. Nasa custody na sila ng mga pulis ngayon. Their testimonies could solidify Renan's affidavit. Makakatulong to para mapabuksan natin agad yung kaso ni Nanay. Ira, alam ko masama pa rin yung loob mo sa akin. At wala ka pa rin tiwala sa akin. Pero sana pumayag ka na magtulungan tayo alang-alang kay Nanay.
Lorena, listen to me. Hindi ko pinatay yung anak mo. You expect me to believe that? Kung noon na na-rape si Trixie at nagalit ka, mauunawaan ko. Dahil normal na reaksyon niya ng isang ina. Ngayon, mauunawaan mo na kung bakit ako ganito. Mauunawaan mo na kung bakit gusto kitang patayin dahil sa ginawa mo sa anak ko. Lorena, wag! Hindi ako pumatay kay Ino! Makinig ka! Lorena! Gusto mo ba makulong ka sa ginagawa mo? Ilayo mo nga yan sa akin, Lorena! Kahit makulong ako habang buhay, magiging masaya ako, tatanggapin ko, mapaslang ko lang yung babaeng pumatay sa anak ko. No! Hindi mo alam kung paano mo sinira ang buhay namin. Hindi mo alam kung paano ako nagluksa. Paano ako nabuhay pagkawala ng anak ko. Kailangan mawala ako rin sa mundong ito. No! Mawala ka rin! No! Lorena, stop! Lorena! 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 No! Ilayo mo yung scissors nila! Lorena, ano ba? Lorena, bitawan mo yan, Lorena! Huwag kang makialam dito! She deserves to pay! Yes, I know, but not like this. Listen to me. Pag ginawa mo to, lalo mo lang sisirain ang sarili mo. Nababaliw ka na talagang babae ka! If you think this is over, sasampahan ko kayo ng kaso! Go ahead. Because the only case you're going to be preparing, Patricia, is your justice. And I'll make sure that you lose. Come on. Come on, you don't want this. Come on, let's go. Let's go. Lorena? Lorena? Do you understand what could have happened? You could have risked your freedom and jeopardized our entire fight for justice. Pinatay ni Patricia ang anak natin. She took our son away from us. Paano akong tatayo lang kung alam ko nabubuhay siya sa labas like she did nothing wrong? Paano kung nasaktan mo si Patricia? What then? Then you'd be in a cell right now, ikaw nakakulong. And Patricia would use that. She'll twist this whole thing, she'll turn you into a villain, and use this for her victory. Gusto kong maramdaman niya yung nararamdaman natin ngayon. Gusto kong maintindihan niya how it feels to lose everything. Lorena, naiintindihan kita. I feel what you're feeling about Ino. Let me promise you this. We will let Patricia pay. Not with rage, but with the truth. And then we will have justice for Ino. Pwede ba tayo mag-usap? Ano pa bang pag-uusapan natin? You have proven your point. And you were right about Rene. And I was the fool who trusted him. So is there anything left for you to gloat about? Ira, hindi naman to tungkol sa kung sino yung nagkamali at hindi eh. Tungkol to sa ating dalawa. Kung gaano ka-importante na harapin natin ang katotohanan ng magkasama. Na alam natin na hindi ganun kadali. Hindi naman kita pipilitin na makipag-ayos sa akin eh. But there's a new battle ahead. At sa ayaw at sa gusto mo, mas magiging malakas tayo kung lalabanan natin yun ng magkasama.
Kahit ngayon lang, kahit dito lang para kay nanay. Oh, bakit si Paco lang? Where's Vivian? She is the critical link to Mrs. Engano. Dapat nandito siya. Vivian's testimony is pivotal. Mas kailangan natin siya dito sa custodial investigation. Hindi na namin kayo na-notify kasi ginagawa na namin ng paraan. Na ano? Hindi pa namin mahanap si Vivian Cuevas. Paano nangyari yun? Eh, magkasabay silang nahanap kagabi, di ba? Dapat nasa custody na siya. Nakatakas si Vivian Cuevas. Hoy! Tingin! Hindi magkakaputo kami! Tayo! Tayo! Abunin niyo! Abunin niyo! The suspect has been properly briefed, Attorney Matias. You do understand if you cannot answer all the questions. I understand, attorney. Ito pala yung nakita namin sa cellphone ng suspect. This was presented as an evidence during the first trial of Attorney Meredith Simmons' murder case. Ito po yung phone. At yan po yung mismong video na nakunan ko. Your Honor, at this point, may we invite the defense counsel to kindly compare the video flashed on the projector with that of the video clip taken by the witness himself on his cell phone. Malinaw na hindi mo talaga narinig kung ano ang pinag-uusapan namin ni Attorney Meredith Simmons. Tama ba? Opo. Let's clarify this, Plaridel. You admitted under oath na hindi mo talaga narinig ang buong conversation namin ni Attorney Meredith Simmons. And yet, you submitted this video which seems to be manipulated to suggest a negative conversation between us. Bakit? Sinabi ko lang kung anong nakita ko. May nag-utos ba sa'yo? O may nagbayad sa'yo para gawin to? Nag-investigate ako. Kakilala sila? Ulit, baka hindi ba sa coincidence na magkasama sila dyan? Maaaring may malalim silang koneksyon. Ako? Ikaw talaga yung nakita ko dun sa food and wine tasting ni Tita Patricia. Di ba? Balikan natin yung tanong ni Attorney Matias kung nag-testify ka. Si Patricia ba ang nasa likod ng mga ginawa mong yan? Hindi. Pero totoong nasa food tasting ka at tao ka ni Mrs. Engano, tama? Hindi rin. Pwede ba? Huwag mo nang sayangin yung oras namin. Sabihin mo na si Patricia ang nag-utos sa'yo. Yung koneksyon mo sa kanya nakasama ka sa pagpunta ng mati ko! Umamin ka na! Simmons, let go of my client! Ira, tama na. Hindi natin makukuha yung gusto nating impormasyon kung ganyan ka. Tayin natin yung mga sasabihin ni Paco. Pa ako makinig kang mabuti. Lumabas na yung investigation namin sa'yo. Marami kang previous illegal activities. At kahit hindi direktang konektado yun kay Mrs. Engano, makukulong ka pa rin. But if you cooperate, kung magsasabi ka ng totoo, we can help you. Ito na ang chance mo para posibleng ma-mitigate ang attending circumstances na magiging kaso mo. Kaya magsabi ka na ng totoo. Wala kang kailangan sabihin, Paco. Ilang ulit ko bang sasabihin sa inyo na yun lang ang hawak ko?
Ang video nyo, Atty. Simmons. Pero lahat ng ibang ebidensya dun sa pagligpit kay Atty. Simmons, lahat na yon pinatapon kay Vivian. Pinatapon, Nino? I-confirm mo na. Sinong nag-utos? Sinong nagpapatay sa nanay ko? Sabihin mo na yung pangalan! But Paco's testimony is worthless, attorney. He doesn't have any evidence against me. Kung si Renan nga hindi umubra, si Paco pa kaya? Excuse me. Yes, Lilette, my dear? Sure. Pupunta ka ba dito o will I meet you somewhere else? Okay, all right, I'll be there. I know what this is exactly about, attorney. Lilette will tell me that Paco's testimony does not have enough evidence to pin against me. That's why she will withdraw what she filed against me at the prosecutor's office and even make an apology for the trouble. Mrs. Engano, I have to caution you against underestimating this situation. Paco's testimony implicated you, particularly in tampering with evidence like the CCTV cameras. Circumstantial evidence combined with Paco's testimony is probable cause. Baka magulat ka na lang, may resolution na charging you with murder. At inaaresto ka na lang, wala na tayong magagawa. Don't tell me I didn't warn you. Attorney, tsaka na lang tayo mag-usap. Gusto ko talaga marinig kung ano yung sasabihin sa akin ni Lilette. Lilette, I knew this day would come. I knew that we were going to have a heart-to-heart conversation. At naniniwala ako na you'd come to see the truth and trust me over anyone else. Kaya kung ano man ang kaso na i-file mo against me based on Paco's testimony, kalimutan na natin. Drop it. Think about Trixie, your dad, ang pamilya natin. Pamilya. Yan yung wala ko noon. Kaya kahit ayaw nyo sa akin, pinagsiksikan ko yung sarili ko sa inyo. Kaya nung nakipagbati kayo sa akin nung lumaya ako, ang saya-saya ko noon, Tita Patricia. Ako rin naman. Masayang-masaya rin ako noon. Alam ko, may mga hindi tayo na pagkakasunduan. But we found a way to resolve them. Like now. Akala ko nga po, maayos na yung lahat. Akala ko, kaya ko kayong patawarin sa lahat ng nagawa niyo sa akin. Alang-alang kay tatay at kay Trixie. Pero iba ho ito eh. Hindi ko ho kayang magpatawad. What are you saying? Akala ko pamilya na tayo eh. Akala ko anak na yung turing niyo sa akin. Pero naghihintay lang pala kayo ng tamang panahon para saksakin ako sa likod. What do you mean? You're not making sense. Tinuruan ko ho yung sarili ko nung nagsalita si Renan na walang maniwala sa mga sinabi niyang may kinalaman kayo sa pagkamatay ni nanay. Pero pagkatapos ng testimonya ni Paco, binalikan ko lahat, Tita Patricia. At hindi nawala yung motibo niyo para saktan si nanay. What? Ikaw ang pumatay kay nanay. Pinatay mo siya nang walang kalaban-laban. Lilette, we talked about this. Wala akong kinalaman kung ano nangyari sa nanay mo. Simula nung makausap namin si Paco, we spent days investigating. Umaasa na walang katotohanan yung sinasabi niya.
Pero nagmamatch sa testimonya ni Renan yung sinasabi ni Paco. Nagkamali ako noon. Misjudged cases. I doubted my instincts. Pero hindi ngayon. Dahil dito. Dahil hindi lang isip, kundi pati puso ko ang nagsasabing, ikaw ang pumatay sa nanay ko. Lily, anong ibig sabihin nito? Huwag naman dito nakakahiya sa mga tao. Mrs. Engano, hinuhuli namin kayo sa salang pagpatay kay Atty. Meredith Simmons. Kasabay nun, sinabi ko sa sarili ko na buburahin ko kayo sa listahan ng mga taong tinuturi kong pamilya. Ay ang pangako kung hindi ako titigil hanggat hindi nyo pinagbabayaran yung kahayupang ginawa nyo sa nanay ko. Vivian Cuevas, naaresto ka namin for obstruction of justice and conspiring with Patricia Engano in the murder of Atty. Meredith Simmons. Kailangan mong panagutan lahat ng mga ginawa mo. Ikaw at si Patricia. Magbabayad kayo. Pinapangako ko sa'yo, makakalabas din ako dito. And you better get ready when that happens. Dahil iisa-isahin ko kayo! Sa'yo.